Hello mga ka-Jillaverse, Giovanni B. Nagbabalik. So, karamihan yung dinala sa atin ngayon ay yung mga player ng videoke o karaoke player, yung mga dinala sa atin. So, yan ang gagawin natin ngayon at yan ang ipapakita ko sa inyo mga ka-Jillaverse. So, ito yung aayusin natin ngayon, itong Platinum Extend. So, ang problem nito, kita nyo naman, meron siyang power. So, umiilaw yung mga pindutan niya. Kaya lang, wala siyang clock display. Wala siyang display dyan. Yan. Pero may mga power yung button niya. So, yan ang titingnan natin kung ba't wala siyang clock display. So, wala rin siyang display yan sa TV natin. So, hindi natin alam kung power supply or board yung problema nito. Main board. So, yan ang titingnan natin mga ka-G-Lovers kung ano ba yung tinamaan niya. So, may power yan. So, let's get started. So, yan, binuksan na natin siya mga ka-G-Lovers. So, pwede tayo mag-check dito sa power supply or sa mainboard. May posibilidad din kasing tinamaan yung mainboard nito. Kaya wala siyang clock display or pwede dito sa power supply board. So, pag low ampere na kasi o low current ang pumapasok dyan, may posibilidad na wala talaga siyang clock display. So, may posibilidad talaga na sa power supply yung sira nito or sa mainboard. So dalawa yung pagpipilian natin. So una ko muna nga ayusin ay yung power supply board. So dyan muna yung ayusin natin. So pwede kasing mag low ampere na yung pumapasok dyan sa mainboard natin, kaya siguro wala siyang clock display, kulang na yung supply. Tama yung voltage pero kulang yung supply. So dyan muna tayo mag check mga ka-G-Lovers. So tanggalin lang muna natin yung mga tornilyo nito. Siya nga pala mga ka-G-Lovers, kung nagustuhan nyo yung ating video, huwag nyo naman kalimutan mag-subscribe and pahit na ang notification bell para updated kayo sa mga susunod natin na video. So thank you very much sa lagi nyo pagsubaybay sa ating channel mga ka-G-Lovers. Bali ayan na, tinanggal na natin siya. Wala nang tornilyo, so dito muna tayo magpo-focus. May napansin agad ako mga ka-G-Lovers, kita nyo naman. Yung mga solder niya parang kinakalawang na. So baka isa ito sa dahilan kung bakit wala siyang clock display. Naglo-low ampere na siya. So kita nyo marami na siyang corrosion. So yan ang aayusin muna natin siya. Titingnan natin kung ba't to walang clock display. So repairin muna natin itong power supply. Tingnan natin kung magkakaroon na siya ng clock display. Pag hindi pa rin, sa mainboard tayo mag check mga ka-G-Lover. So check ko muna kung mayroon pang tira yung capacitor para safe tayong humawak. So 5.3, so safe naman tong hawakan na. So tingnan muna natin na maigi. Kita nyo dami siyang kinalawang. Yan na, kinalawang na ito, kinalawang na to. Mylar capacitor, yung diode may corrosion yung paa. So, repairin muna natin to mga ka-G-Lovers, yung board niya. So, bali tanggalin muna natin yung mga ano, yung mga kinalawang na parts. So, linisin ko muna siya.
para mas makita natin mga kaji lovers. Kaya nililinisan ko muna siya. So let's go, tanggalin na natin itong mylar, kinalawang na kasi. So isa-isayin natin mga kaji lovers lahat na may posibilidad na kinalawang o may corrosion, tanggalin natin at pwede natin palitan. Tulad nito, mylar capacitor, yan, naputol na nga yung paa dahil sa kalawang. Yan. So, bali yan yung number niya mga ka-G-lovers. So, check pa tayo ng iba. So next natin mga ka-G lovers ay try kong tanggalin tong to filter capacitor. Siguraduhin lang natin na wala tong kalawang or merong kalawang, tingnan natin. Pag wala tong kalawang, balik natin. Pag may kalawang, tanggalin natin, palitan natin. So nung binuksan natin ito, tinanggalin natin, meron siyang kalawang yung isang paa. So yan, may corrosion na rin. So kailangan na rin natin itong palitan. So isa ito sa dahilan kaya naglo-low ampere yung power supply natin, kaya naapektuhan yung paglabas ng clock display natin, kaya hindi buo yung supply, kaya hindi yan 22 UF 400 volts, kaya hindi masyadong gumagana yung mainboard natin. So abnormal kasi yung supply natin. Pag nagka-abnormal kasi yung power supply natin, bumaba lang yung amperahe natin, magmamalfunction na yung mainboard natin yan. So check pa tayo, hanapin pa natin kung anong pwedeng tinamaan nito mga ka-G-lovers. So tingnan natin ng maigi. So siya nga pala mga ka-G-lovers, pupromoto yun ang ating channel. Kung bago kayo sa ating channel at hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe yung pahit ng notification bell para updated kayo sa mga susunod natin na video. So alisan ko lang ng solder to. So step by step tayong nire-repair natin tong power supply nya. Okay, so may nakita na naman ako itong sa chopper transformer natin, meron siyang kalawang din, so kailangan ko rin itong tanggalin. So tanggalin muna natin to mga ka-G lovers. So ayan na mga ka-G-lovers, kita nyo naman yung isang paa ng chopper transformer natin ay meron na siyang kalawang. So kailangan natin itong palitan. Mahirap pa naman yan hanapin mga ka-G-lovers, pero may ano naman tayo nyan, may pagkukunan. So ipapakita ko sa inyo kung saan ako kukuha ng chopper nyan, transformer. So nililinisan ko lang, malis yung mga kalawang na
natira pa sa board. So tulad nito, mahirap alisin yung kalawang niya. So yan, kita nyo, kinalawang na siya. Naputol kasi yung paa ng mylar capacitor natin. Natira pa yung konting paa na may kalawang. So tinatanggal ko lang siya, mga ka-J-lovers. Tanggalin ko lang. So medyo mahirap ng tanggalin na mangyari nito. Dito na lang natin nilagay sa may ibabaw yung mylar capacitor natin. So hahanap tayo ng parts na pang lagay dyan. So ito, may dalawa ko ditong power supply na pwede kong pagkukunan, mga ka-J-lovers. Ito yung mga may tama yung mga reference, kaya hindi na ma-repair-repair. Pinalitan ko na ng universal yung mga pinagkukunan ko nito. So binigay naman sa akin na may-ari. So pwede ito, pwede natin pagkukunan. Unahin natin itong chopper. So magpipili tayo dito sa dalawa kung alin dito yung match na pwede natin ilagay. So unahin ko muna yung kulay itim, tingnan natin kung match. So malalaman natin kung sakto. So kahit tiningnan mo parang parehas lang, pero magkaiba rin yan kahit paano. So titingnan natin kung magmatch tong kulay itim. Pag hindi ito nagmatch, yung kulay yellow ilalagay natin. So tanggalin ko muna. So unahin ko muna itong tanggalin. So bali yan na, natanggal na natin siya, mga ka-J-lovers. Malinis naman yung mga paa niya. So tingnan natin kung sasakto ba to. So may problema, mga ka-J-lovers, hindi sakto sa butas, kita nyo, magkalayo. Yan ang sinasabi ko. So ito kasi universal yung isa, may madaming butas kaya nagsasakto. Napakaliit nito yung mga allowance ng paa. So try natin yung kulay yellow, mga ka-J-lovers. Tanggalin natin yung kulay yellow. Subukan natin yung kulay yellow. So sakto yung kulay yellow. So tama yung allowance ng pit. So tama yung space ng paa, saktong-sakto lang. So ito na yung ikakabit natin, mga ka-J-lovers. So resolder lang natin to. So yan, resolder lang natin siya. So ito, nabaklasan na to ng terminal, so kailangan kong jumperan. Tingnan ko muna yung kapareho niyang ano, yung board. Tingnan natin yung connection. So tama, papunta nga ng chopper. So tingnan natin ito, baklas na kasi. Sinisigurado ko lang, mga ka-J-lover, kung saan siya papunta. So coated kasi ng kulay black, hindi natin matitrace basta-basta. So tiningnan ko yung isang board, yun na lang kukopyahan natin. So papunta siya dito sa chopper transformer natin. So nilagyan ko na lang siya ng lead. So okay, na-connect na natin siya. Next natin ay yung mga capacitor at yung mylar capacitor na tinanggal natin. So tanggalin ko lang tong mylar capacitor. So bali itong mylar capacitor, yan, ikakabit natin yan dyan sa may mga resistor, nakaparallel na resistor. So dito ko na lang siya ilalagay.
So mamaya ko na ilalagay pala, kasi tatamaan ng pagsolda natin. Lagay ko muna tong capacitor. So ito SIM value siya, 22 microfarad, 400 volts. So ito na yung kukunin ko. Yung isa medyo malaki kasi yon, 100 microfarad, 400 volts. So ito na lang yung kukunin ko. So ito, 22 UF 400 volts. So ito yung ikakabit natin. So okay naman, malinis naman siya. Wala naman siyang kalawang. So try natin. So hindi pa nga mapasok. Nakabaluktot kasi yung paa. So ayusin ko lang yung paa nito. Tapos yung butas may takip pa. So bali ayusin lang natin to mga ka-G-lovers. So mamaya pag natapos natin na ikabit yung mga parts na tinanggal natin, ititestingin natin kung gagana na ba siya. Pag hindi pa rin, sa mainboard tayo magto-troubleshoot mga ka-G-lovers. So bali yan, ikabit na natin yung capacitor na ilagay na natin, resolder na lang natin. Okay. So next natin mga ka-G-lovers ay ilagay na natin tong ano natin, ito yung Mylar capacitor. So ikabit lang natin to mga ka-G-lovers. So ayan, okay na siya. So tinignan ko siya ng maigi kung same yung connection natin. Dapat nakaparallel dito sa may resistor. So tama, nakaparallel nga sa may resistor. Dinouble check lang natin siya mga ka-G-lovers. So next natin ay kabit na natin to siguro. Wala naman tayong nakaligtaan na hindi natin pinalitan. So lahat ng tinagal natin ay napalitan na natin. So nililinisan ko lang siya mga ka-G-lovers. So next natin ay balik na natin to, ikabit lang natin to mga ka-G-lovers. So resolder ko rin yung mga diode. So katapos natin to ma-resolder, balik na natin siya. Dahil sa kalawa mga ka-G-lovers ay naputol yung terminal niya, yung line natin papuntang diode. So ang ginawa ko ay ito, kinaskasan natin. Tapos dyan na lang natin siya re-resolder. So itatap na lang natin yan dyan. Nabaklas na kasi sa sobrang corrosion at kalawang. So kaya kinaskasan ko siya. Tapos ito yung diode, i-solder na lang natin siya dyan. Wala na kasi siyang connection nung pag-test natin ng analog multi-tester. So resolder lang natin.
Bali, nung pag-test natin, nakakonnect naman siya na maigi. So, hindi rin nag-short. So, okay na to. So, pwede natin itong itesting mga ka-G-Lovers. So, tinabi ko lang yung mga hindi na natin kailangan. So, ikabit lang natin to mga ka-G-Lovers. Ibalik lang natin to dito. Tapos, testingin natin siya kung gagana na ba siya. So, ikabit lang natin to. Bali, lagyan ko lang muna siya ng tornilyo para hindi siya mag-slide. Baka kasi mag-short. Delikado yan. So, nilagyan ko na siya ng tornilyo muna. Tapos, ikarabit natin yung mga connection na tinanggal natin. Tapos, testingin natin siya kung gagana na ba siya. Pag hindi pa rin ito gumana, mag-check tayo sa mainboard. Pag gumana na ito, swerte natin mga ka-G-Lovers. Okay na siya. So ayan, ready na tayo mga ka-G-Lovers. Subukan nga natin at testingin natin kung gagana na ba siya. So plugin lang natin to mga ka-G-Lovers. Testingin natin, power on natin. So umilaw na yung mga pindutan. Dati ulit, tingnan natin kung gagana na ba yung clock. Oy, gumana na siya mga ka-G-Lovers. So antayin lang natin siya mag-read. Power on ko lang yung TV natin. So tingnan natin siya. So ayan, gumana na siya. Meron pa siyang tirang kanta pala. So ibig sabihin, ginagamit to. Habang ginagamit to, nasira. So okay na siya mga ka-G-Lovers. So thank you very much. Sana meron kayong natutunan. Maraming maraming salamat mga ka-G-Lovers. Thank you.